iniwan natin yung motor doon, oh. Ang ganda ng kalsada dito pag na-develop to. So magiging tourist spot po ito eh. So akit tayo na sa may itaas. So mag-isa lang tayo nag-ride ngayon. Meron pa doon mga bundok. So marami pong pumupunta dito. Yung mga pumupunta dito, huwag tayong mag-iwan ng mga basura, oh. Dalhin po natin. Marami. Na natin kalat kung saan. Para maganda po yung mga pinupunta natin. Kumbaga maaalagaan din natin yung mga kalikasan. Sali tayo dun sa may baba. Oo. Grabe, ganda dito, oh. Ayun, may bundok pa doon, oh. Maganda dito pag na-develop to eh. Galing po tayo doon sa may baba. Dito mayroon doon punta, no? Dito. Barangay Sitio Lubas. Nakita tayo dito. Marami palang tinatago dito ng puntaan. Ito ginagawa pa lang, no? Hanggang baba niya. So mayroon naman mga daan dito na kalsada na. Mayroon tayong nadaanan na lubak. Sinisimento ko lang. Diba? Tulad nito. Pero caring naman lang yung sasakyan. Kahit pantay naman yung so mayroong parte dito na sementado na.
maganda yung daan dito. Siguro mga 1 month simentado na to. So ayan o. Pero okay lang naman yung daan, kaya ng motor. Meron din mga sasakyan na nakakadaan. So yun, nakarating na dito tayo sa may harap ng Sitio Pulan. So dito banda mapapansin natin na ang ganda ng kalsada yan, pero diretso na yan hanggang doon sa may pataas ng Little Baguio. Pagdating nyo dito sa may kalsadang to, pakanan kayo dito para marating nyo yung Little Baguio ng Binalonan. So dito mga idol, akyat na tayo dito. Dire-diretso ng kalsada na yan, sementado na, kaya hindi mahihirapan yung mga motor natin. Wow! So finally, dito na nga tayo sa taas. Ayan o, makikita niyo yung view. Tanaw natin ng Binalonan. Medyo matarik din dito. Kung mapupunta kayo dito, ongoing pa rin yung ginagawang, pero tuloy-tuloy pa rin yung ginagawa.
So hanggang dito na lang yung vlog natin. Pasupport ng YouTube natin at page. Maraming salamat. Ride safe.